Hayun, kumusta po kayo dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Sana po eh nasa mabuti po kayong kalagayan, nasa ang dakuman po kayo ng daigding nanonood ng PH Update. Hayun na nga no mga kababayan. Uh, personal pong dumalo itong ating Vice Presidente, Vice President Sara Duterte dyan sa budget deliberation sa Senado para sa budget ng uh, Department of Education. At alam naman po natin maraming uh, nangangarap na gustong humawak na mas mataas pang posisyon ng mga senador dyan sa Senado. At uh, ang una pong magtatanong dito kay uh, sa budget ng Department of Education, eh walang iba alam naman po natin, isa sa mga kumontra dyan sa Confidential Fund at nagpalaki sa issue ng Confidential Fund na senador dyan sa Senado. Walang iba kundi si Senator Idol, rapitul po in action. <laughs> no? Ah, uh, ang uh, concern daw po nitong si Senator Rapi, kung maaari daw dapat tanggalin na yung uh, uh, ambagan, no, contribution ng mga magulang sa eskwelahan, no. Uh, tayo po eh meron po tayong nag-aaral mga anak eh alam po natin 'yan. Kung yung uh, uh, proyekto ay eh, kabubuti at uh, iko ng inyong mga anak na nag-aaral, siguro yung 50 o 20 pesos ng contribution, wala po siguro problema yon. Marahil sa iba, eh, malaki po yun. Eh. Malaki din naman po sa ating yun. Pero kung para naman sa mga bata, eh, masyad, eh, siguro dyan sa issue na yan na idle, eh, parang gumagawa na lang po tayo ng issue dyan pagkaya ng uh, uh, pinasok nating usapin at uh, gusto nating ipukol na panibagong issue diyan sa Department of Education. Ang dating kasi parang uh, ang dating kinukonsinte ng uh, Department of Education yung mandatory contribution. Kaso naglabas na po ng memorandum ang DepEd kaugnay niyan. Ha? Na kung saan pinagbabawal po nila ang mandatory contribution. Ngayon mapanggang sa ngayon hindi po natin maintindihan kung saan nanggagaling si Idol pakain na po humusga, pero isang like naman po dyan kung suportado nyo pa rin itong si VP Sara. Ito na po ang buong video mga kababayan. Thank you. Just to put on record, Mr. President, the budget. Uh, ayan, ayan si Madam Vice President of the Department of Education, the Office of the Secretary, with a total new appropriations of P715,839,092,000 pesos. Also the Early Childhood Care and Development Council with a total new appropriation of 290,166,000 pesos, the National Academy of Sports with a total new appropriation of 230,587,000 pesos, the National Book Development Board with a total new appropriation of 178,471,000 pesos, the National Council for Children's Television with a total new appropriation of 82,080,000 pesos. the National Museum of the Philippines with a total new appropriation of 1,364,202,000 pesos and the Philippine High School for the Arts with a total new appropriation of 98,241,000 pesos. Uh, with this, Your Honor, I'm ready to accept questions from my colleagues. Ayun, pakinggan na po well, natin si Idol. Rapitul po. Ayan na. Idol, ligaw na. Pasok. Are next in line to propound some questions. Ay, ah, magtatanong si Idol. Uh, Mr. President, first to ask questions on the budget of the Department of Education is no less than the distinguished gentleman from the great province of Isabela and the uh, Davao region, no other than Senator Rafi Tulfo. I move that he be right. Idle, Rafi Tulfo. distinguished, colleague from Isabela and Davao, no other than Senator Rafi Tulfo, is recognized. Normal na po yan, no? Kasi alam nitong si Idle na itong si uh, Vice Presidente Inday. Kung gusto niya tumakbo ng pagka-presidente o ano pa ang posisyon, tiniksa la muna niya si ano si BP Inday kaya talagang walang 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 puknat no, walang puknat si Iden. Thank you si Mr. Idol. President. Thank you. Oh. Uh Senator Pia Cayetano. Mr. President, I would like to put in on record that I fully support the 715 billion pesos or more uh, mm. the budget uh, of uh, DepEd for 2024, Ayu, and I ba, Ganda lang salvo However, salvo. during the uh, committee hearing uh, <clears throat> I just had some few concerns, and those concerns weren 't really answered because for the lack of mm. time mm. And, um, and I was informed that uh, I need to produce uh, uh, certain documents to justify uh, some things that I did mention during that particular hearing <clears throat> i 'm concerned ko lang po talaga, For the longest time. May, may, okay. I just, before the gentleman proceeds, um, the Senate version is now 718.08. Okay, 718. Si si Let's make it 719. No, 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 we have to be accurate on it. Okay, 718. Sige. 700, like I said, I don't have any problem whatsoever Oh. Pagdating po sa budget ngayon for 2024 para sa DepEd. Wala po tayong question dyan. Regardless, kahit na po medyo kumulang, wala pa rin po akong problema. Thank you. Para maging klaro po tayo. Ang problema oh. ko, ang issue ko lang po kasi, for so many years po, sa programa ko sa Wanted sa Radio, oh. palagi po ako na nakatanggap ng reklamo mula sa mga magulang ng mga estudyante okay. sa Inventor High School oh. na karamihan sa kanila ay mga mag-aaral, mga magulang mag-aaral ng mga security guard, kasambahay, mm. factory worker na sila po ay naobliga mag-contribute na required ng eskwelahan through PTA para sa iba't ibang mga pangangailangan tulad ng electric fan, tulad ng jobos, tulad ng bond paper, okay. tulad ng pambayad para okay. sa sweldo ng security guard, sweldo ay, ng grabe janitor. Mm. Uh, para sa utility bills, etc., etc., etc. Na hindi po dapat dahil meron man po talaga budget ang DepEd dyan Correct. through the MOOE. Mm. Now, uh, paano po nakukolekta itong perang ito? Para magkaroon po tayo ng idea lahat. Ang nangyari po ay dinadaan sa PTA. Oh, Parents sa Teachers PTA. Association. Mm. Now, pag start po ng school year, Nagpapatawag okay. po ang PTA ng General Assembly. Mm. At pagdating po dun sa General Assembly, magbobotohan sila muna ng mga officers. Right after na maboto po yung officers, ang next agenda agad ay maghanap sila ng proyekto, kailan nila mag-identify ng proyekto para sa eskwelahan. Oh. At ano po yung mga proyektong yun, yun po yung mga gastusin na akin pong binanggit. Okay. Okay. Now, I want to put a stop to it. Oh. I really do. As much as possible, tayo magulang din po tayo no. Meron din tayong anak na nagtatrabaho. Ay nagtatrabaho, nag-aaral, no? So, ngayon, kung magkaroon ng uh, pagpupulong itong mga magulang na to, at sa kanilang simpleng paraanan, eh, gusto nilang gumawa ng isang bagay na pakikinabangan naman ng kanilang mga anak na nag-aaral doon sa kung saan lupalot man ng Pilipinas yung paaralan na yan. Ha? Siguro hindi naman po kalabisan yun sa mga uh, magulang. ah Kung voluntary ang pagbibigay, siguro yung uh, nagre-reklamo sa inyo, Senator Rapi, yung mga makakwenta na mga magulang. No, kasi hindi, hindi naman po siguro uh, kawalan ng isang magulang kung magbigay siya sa eskwelahan tapos yung binigay niya, eh magagamit naman ng kanyang anak sa pag-aaral kung magiging komportable ang kanyang pag-aaral doon. Do, meron namang budget yan. Ha? Sinabi mo nga uh, don doon sa MOOE, yung uh, Maintenance and Other Operating Expenses, ano kung nag-insist yung magulang? Kung gusto talaga nila na ng, mga magulang. Ay, okay, gusto namin bago ng bagong electric fan. Gusto ko yung anak ko. Nakatapat sa sa electric fan. Pag nag-aaral, ko yung ano. Ayoko kung napapawisan siya. O kung medyo mayaman-yaman yan eh. O gusto ko ano. Uh, Pa-aircon nyo yan. Pa-aircon nyo yung kwarto ng, uh, ng anak ko. O, may magagawa ba si teacher no? Si principal? Eh kung voluntaryo yung pagbibigay. Kung may milyonaryo o bilyonaryo yung estudyante. O, o, milyonaryo na lang kasi kung bilyonaryo, hindi mag-aaral sa public yon O, mayaman. Hmm. Tapos gusto niya ipa-aircon yung uh, silid-aralan ng anak niya. Meron po bang masama doon? Tapos kung ang paniningil naman, eh, voluntaryo. O, siguro yung tumatakbo dito kay Idol, eh, yung mga magulang na makukwenta. O, oh, di naman po kaya, ginawani oh, lang uh, ginawa nilang sapilitan. Ginawa nilang mandatoryong bayad. Yun po talaga, bawal yun. O, bawal po talaga yun. Pero kung yung nag uh, initiative ang uh, nanggaling sa mga PTA, ha? Parents Teacher Association o kung ano ba niyang tawag diyan sa ano na yan. Wala naman po siguro masama doon. No? Parang yung ano lang yan eh. Uh, kung papakinabangan ng anak mo, wala naman problema doon. Kayo mga kababayan, ano sa tingin niyo yung ano diyan na uh, masasabi niyo dito sa issue ni Idol rapid po in action. During my watch okay. as a senator of the Republic. Hmm pero no napagsabihan po ako noon na mm. kung gusto ko pong baguhin yung polisiya ng po elected to PTA gumagawa po ako ng batas mm now i don't have to dahil okay. nakita ko na po very clear na sa akin na meron naman mm. pala talagang batas kaya lang yung batas na yun ay hindi na implement Republic Act 4206 noong 1965 na inakyan Which prohibits mm. oh. collection and even voluntary or otherwise from elementary schools, public schools, except for Red Cross, except for. Um, In fact, the only ones that was mentioned was Red Cross. Now, nung 1969, RA 5546 was enacted para eh, ma-amend yung 4206. Dito po sa 5546, mas lalo naging malawak po yung mm. prohibition sa collection. Ayun collection. Hmm. Maybe the good sponsor might want to react doon po sa dalawang batas na akin pong nabanggit. Ayun, magre-react si Pia nito. Pia, kaya Thank you. Senator Pia, Hello? sagot. Can you hear me? Yes, ma'am. Okay. Thank you, Mr. President. Um, no, here. Change. Uh, Mr. President, uh, the concern of the gentleman was raised during the hearing. And uh, The Vice President, Secretary of uh, DEP-Ed uh, responded by mentioning Department Order Number 49 series of 2022, which is a no fee, no collection policy. Are you? No fee, no, no, fee, fee, no, fee, no, no collection, collection policy. policy uh, which, which they are strictly implementing. And it was further discussed during that hearing that. Um, There there is uh, the PTA in almost every school that does their own fundraising efforts. And uh, it being a parent-initiated um, organization, Correct. Uh, they are allowed to do that. Hmm. Yun nga so, yung sinasabi natin. We, in connection with the law that his honor pointed out, that is exactly... Ngayon, kung yung teacher o yung principal kukokontra dito sa mga magulang na to, eh nakakahiya naman, no? Sila na nga ang mayroong initiative na gumawa ng mabuti para doon sa mga bata na mag-aaral doon sa ano na yun, sa mga anak nila. Hindi naman po siguro bawal yun na kung gusto mo maging komportable yung anak mo sa loob ng uh, silid-aralan, no? Hindi naman po siguro ano yun, hindi naman po siguro uh, kalabisan. At uh, uh, kung gagawin man yun ng mga magulang, wala naman po siguro magiging problema. Pagka ginawa lang mandatory, yun talaga dapat ipagbawal. Ha? Bawal talaga yun na ano uh, uh, magkaroon ng mandatory contribution. Mali po yun. Pero kung mayaman yung mga magulang at gusto nilang palagyan na sandamukal na aircon yan, walang problema doon. No? Baka, baka pati yun maging issue yan. Ha? ...consistent with the department order of the department. But the mm. department order cannot supersede... If I may, if okay. I may just right. continue, Sorry. Your Sorry. Honor. <laughs> okay. So the the radio. Order has the very same policy: no fee, no collection. The mm. department and all their subordinates, meaning the teachers, are not allowed to initiate or to tolerate these collection efforts. Mm. But this does not prevent the parents from having their own fundraising. Uh, this system has been um, practiced for decades. Ayan. Finally, Lumakas. This system has been practiced for decades, and it has been a, a private initiative of the parents mm. that has allowed uh, many projects to, to see the light. No? Anything from Ano po tayo, magulang tayo, kaya alam natin yung sinasabi ni Senator Pia. Meron talagang yung mga magulang, eh, gusto nila maging komportable, eh. gusto nila pagka pumasok yung anak nila, eh, matuto sila ng walang mga istorbo, o gusto nila uh, pagka mainit na mainit, eh, alam na po natin yung mga uh, public school na isa lang electric pan, dalawa lang electric pan. Kaya yung ibang mga magulang, nagkakaroon na sila ng initiative na magsama-sama para magkaroon ng napa. Ang gaganda po ng mga proyekto na yun kasi eh, hindi lang naman yung mga anak nyo makikinabang doon eh. Pati yung mga susunod na estudyante na gagamitin nila yung silid aralan, syempre di alang naman tanggalin pa doon yun. Pagka sa susunod na taon nun, ibang proyekto na naman sa ibang mga silid aralan. Ganon po yun. Eh, si, itong si Idol kasi mayaman po yan. No, nag, uh, yung mga anak niyan, baka nag-aaral sa mga bigating mga eskwelahan. Eh, tayo sa mga ano lang po tayo, public school. No, sa public school po, po natin pinag-aaral yung mga anak natin. No? Gate, fencing, gardening, um, events, uh, it's a PTA initiative. And mm. I think that's why it was mentioned that Uh, if there is a desire to change that policy, there must be a law because currently the debt and Order is consistent with the existing law mentioned by His Honor. Are you? Okay, Mr. President, oh. may I ask the good sponsor, kung he uh, uh, sa akin yung bang uh, Department Order na yon at saanpuduon sa dalawang batas I ko, RA uh, 4206 and RA 5546. Mm. Alin doon na nagsasabing pinapayagan na mangolekta ang mga eskwelahan o mga magulang para sa kontribusyon sa eskwelahan? Can you please show it to me? Ngayon, ngayon gusto naman palabasin ng administrasyon itong si VP Inday Sara. Diyan sa DepEd eh, hindi winawaksi o pinagbabawal yung mga ganong klaseng. itunutulak pa yung pangungulekta. Tama! Tama! Naman. Idol naman. Ano Na ba yan? Ay, ako. Ayun, eh, stop Maybe muna ata magpapakita sa'yo. Maybe I can help the siya. sponsor para mas mapabilis tayo rito. Mm -hmm. If she will allow me to. Uh, Your Honor, if, if His Honor can, can, Mr. President, if His Honor can give me a minute to okay. just review, and then I will be happy to yield the floor, of course, anytime. Yes, sure. Session suspended for a minute. <laughs> Hay nang ano mga kababayan, dito na po na tatapusin ang ating reaction video kaugnay dyan sa pagtatanong na yan. Itong si Idol, rapid po in action dyan sa uh, Department of Education. So always, mag po kayo lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.